Ang battery capacity nga pala nito nung isang set ng ganitong portable power station ay mahigit 3 beses ng ganyang battery. Kasi ang battery ng isang set na to ay nasa mahigit 3 kWh. And now, ano nga ba yung meron sa isang set nitong off-grid solar power station na ito? So tara tingnan muna natin. Itong power station na ito ay isang set na talaga. Ito yung una, Bluetti AC300. Tapos yung isa naman ay ito yung Bluetti B300 3072 Wh. Kaya para magamit ito, kailangan dalawa talaga sila. Kasi itong Bluetti AC300 ay walang built-in battery. That's why kakailanganin niyo talaga itong Bluetti B300 bilang kanyang external battery. And now, punta muna tayo sa product inclusions. Ano nga ba yung meron sa mga power station na to kada isang package? So, number 1 dito sa ating Bluetti AC300. So, ang meron sa kanya, syempre, is yung kanyang warranty card, user manual, tapos meron pa siyang isang pouch na kasama isang bag. Sa loob niya, nandito yung kanyang mga charging cables and other connectors. So, dito, meron ditong kasamang tatlong mga charging cable. So, number 1, itong AC charging cable, ito yung ginagamit para ma-charge itong power station sa kuryente. And next, itong kanyang PV charging cable. Siyempre, ginagamit naman ito para ma-charge itong power station gamit yung mga solar panels. And last, itong kanyang car charging cable. Ginagamit naman to para ma-charge itong power station gamit yung mga sasakyan. And next, itong Bluetti B300. Ito yung battery nitong AC300. So, yung kasama niya, meron siyang user manual, meron siyang warranty card, tapos meron siya ditong DC or solar panel charging cable. Meron siyang naka-MC port, tapos naka-XT90 yung dulo. Ginagamit naman to para ma-charge itong battery ng power station sa mga solar panel. And next, meron siyang kasamang isang battery fusion cable. Ginagamit naman to para ma-indicate or ma-connect itong battery na to dito sa AC300. As well as ma-connect pa yung iba pang battery na B300 dito sa mga power station at sa battery. This is how it looks like. Ayan. Ito yung battery capacity fusion cable. Meron siyang takip din eh. Ayan. Ito. Tapos sa kabila, same lang naman sila kasi pareho lang naman yung pinagsasaksakan natin o yung port na pinagpapasukan nito. Meron siyang tatlo. Ayan. Dito. And dito sa harap naman is same na same lang din sila. Merong lock. Ito para hindi matagtag. And ito yung pang-open natin para matagtag itong lock sa taas. So, sinasaksak sa dalawang power station or sa dalawang battery. Sa B300 tapos sa AC300. To give you an idea, this B300 battery is nasa 36 kg kaya mahirap talaga siyang dalhin. Dito lang siya nakalagay lagi sa baba. And then itong AC300 naman is nasa 21 kg. So, medyo mas magaan siya. Kaya ito yung pinapatong natin dito sa taas. So, kayang-kaya naman siya ng battery and ganito talaga yung kanyang design kapag siya ay ginagamit. Magkapatong sila. Ganyan. And now, isa-isahin muna natin kung ano nga ba yung meron dito sa power station na ito. So, unahin natin dito sa Bluetti AC300. So, dito yung ating DC output ports. Ayan, ito naman yung ating AC port sa baba. So, dito meron ditong 12 volts to 30 amps na RB port. Ayan. And dito sa katapat niya naman ay 24 volts, 10 amps. Ito. And dito meron ditong USB-C 100 watts na yan. Compatible na siya sa power delivery. Tapos dito merong 4 na USB-A charging ports. Meron ditong power button. At ito naman yung ating LCD screen. Ito naman yung ating mga AC port. Meron siya ditong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito is nasa 20 amps. Ito namang isa is para sa mga RV na kaya hanggang 30 amps. So, yung output nito is pwedeng 220, 230, or 240 volts. Depende yun sa iyo kasi pwede mo siyang baguhin sa settings. And yung overall power niya naman is 3,000 watts. Pero kaya niya umabot ng hanggang 6,000 watts yung kanyang power surge. 50 Hz to 60 Hz na rin at pure sine wave yung waveform niya. And also based sa kanyang manual, nasa 90% yung kanyang inverter efficiency. Dito sa taas, meron siyang dalawang wireless charging pad, output of 15 watts. Dito naman sa gilid, ito yung ating battery port. Ito, dito natin siya kinoconnect dito sa B300 dito sa baba. So, try natin siya. Ito yung ating connector, battery capacity fusion cable. Ayan. Tapos dito merong lock. Kailangan natin siyang i-lock dyan para siya ay mabuhay maya-maya. Ayan, hindi na siya matagtag kahit ganyanin mo. Talagang naka-lock na siya. Tapos, ito namang isa ay sa baba. Dito siya sa B300. Ito. Dito naman sa gilid, ito yung ating AC charging port para ma-charge natin sa kuryente gamit yung kanyang AC charging cable. Ito. So, dito natin siya ilalagay. Yan. I-push natin dito. And then, hihigpitan natin itong kanyang enclosure dito sa dulo para hindi siya mauga. Yan. Then, isaksak natin sa kuryente siya para ma-charge.
ito naman sa baba yung ating DC input para naman ma-charge natin siya gamit sa solar panel. So ito yung kanyang charging cable para sa solar panel. And dito sa dulo, dalawang set na rin yung kanyang MC4 connectors. Ito, since dalawang solar panel yung pwede natin ikabit sa kanya, and at the same time, dalawa din yung kanyang MPPT solar charger dun sa loob. And dito sa baba yung kanyang communication interface. Pero wala naman tayo yan kaya hindi natin siya ngayon magagamit. And ito naman yung B300 na battery. 3072 watt-hour yung kanyang capacity. And ang maganda dito, hindi lang siya basta battery kasi meron na rin siya mga DC output. Dito meron siyang power button, meron siyang USB-A 18 watts, tapos USB-C 100 watts. Meron siyang power button dito para mabuhay itong kanyang mga DC port. And last dito, meron din siya ditong 12 volts na naka-cigarette lighter port. Ayan, 120 watts, 10 amps. And dito sa kanyang tagiliran, ito yung ating battery port. Ito yung kinoconnect natin sa iba pang battery o kaya naman dito sa papunta sa AC300 para sila is mag-connect. And dito sa kabila, meron na rin siya dito mga charging port. Ito meron siyang DC input 12 volts to 60 volts DC 10 amps para din siya ma-charge gamit yung solar panel. Meron naman siyang kasamang charging cable dito. Ayan, naka XT90 na rin siya. Ayan. So ito pang sa solar panel na rin. Kaya niya hanggang 200 watts. And then dito naman sa baba, meron pa siya ditong charging port para naman siya sa adapter. So kung meron tayong adapter or charger, pwede natin siyang i-charge dyan. So kaya niya hanggang 58.8 volts to 8 amps or 500 watts. In this case, kung itong Bluetti B300 lamang yung meron tayo or nauna nating bilhin, magagamit pa rin natin siya gamit yung kanyang mga DC port dito sa tagiliran. Yun nga lang, wala siyang 220 volts. Kasi pag nilagyan pa natin siya ng 220 volts, power station na rin to. And kung mapapansin nyo dito sa baba, wala na dito mga function button unlike ng ibang power station like Bluetti EB3A, AC180, o AC2A. Meron siya mga pindutan dito sa baba. Pero ito wala na kasi yung kanyang LCD display ay touchscreen na rin. So ito, mas madali na natin siyang maayos, madali natin maayos yung setting at madali natin makita kung ano man yung titingnan natin dito. And by the way, pwede rin nga pala siyang i-connect sa cellphone natin. Pwede natin siyang ma-monitor gamit yung Bluetti app. Pero in this case, hindi natin siya gaano gagamitin kasi touchscreen naman to, madali naman siya magagamit. Pero kung meron kayong Bluetti app, pwede rin siyang i-connect sa Wi-Fi itong power station para kahit malayo tayo, kahit nasa travel tayo at itong power station ay nasa bahay, pwede natin siya ma-monitor, pwede natin patayin yung kanyang input or yung kanyang DC at yung AC port dito gamit lamang yung cellphone kahit malayo tayo. So dito sa kanyang LCD screen, tingnan natin ng konti. Ayan. Meron dito ang DC off at AC off. So, pwedeng patayin or buhayin yung kanyang AC port tsaka yung mga DC. So, try natin sa DC. Ayan, mabilis lang siya mabuhay dito. So, ayun, gumagana na. Ito naman yung ating AC para sa inverter. So, yung makapag-charge na tayo, makapagsaksak na ng mga appliances dito. Tapos dito, makikita natin yung mga nakaalagay sa load. In this case, ito yung sa ating AC. Wala tayong nakalagay dito. Meron siyang 220 volts. 60 Hz, so inverter output. Then, back tayo. Dito naman tayo sa ating DC. So, ito ngayon yung gumagana ngayon. Ito, nasa 6 watts, yun yung kinukuha nitong cellphone. Kapag tinagtag natin, let's try. So, ito, nag-0 na siya. So, wala nang nakalagay. Ito naman yung grid. Ayan, kapag siya is nakacharge sa kuryente, pero in this case, wala namang nakacharge, so wala rin. Ito yung sa solar panel, kung ilan yung na-harvest ng ating solar panel. And then dito, pwede nating baguhin yung kanyang charging current. Pwedeng 3 amps, pwedeng 5 amps, pwedeng 7 amps, or pwede ring 10 amps. Pero in my case, nilalagay ko lamang siya sa 3 amps kasi baka kasi masunog yung wire nung pinagsasaksakan ko, yung pinagcha-charge namin dito kasi hindi namin bahay yon. And ito nga guys, ang dami ko na nagamit na appliances dito sa power station from 100%. Yun nga lang, hindi pala naka-record yung camera. Pero in summary, ito yung mga nagamit ko. 600 watts sa vacuum cleaner for 70 minutes. Dito lang naman ako sa loob ng kwarto naglinis kaya mabilis lang. And then nakagamit na rin ako ng rice cooker, 700 watts. Nakapagsaing na ako ng kanin. Tapos na-charge ko na itong 288 watts na Thunderbox power station. Another 88 watts na power station. Bluetti 204 watt-hour na power station. Tapos isang 266 watt-hour na power station. And then from 100% itong power station, meron pa siyang tirang 48%. So ayun, 48% pa yung tira simula 100%. And ngayon naman, habang nasa 48% pa itong AC300, ang gagawin natin ay pagsasabay-sabay natin itong tatlong appliances na mabibigat. Number 1, itong ice maker. Tapos itong rice cooker, and then itong isang barbecue machine. So lahat sila ay halos mga malalakas sa powers. And gagamit na rin nga pala ako dito ng extension wire kasi yung mga plug nitong mga appliances ay puro bilog.
Ang saksaan kasi nito is mga lapad. So, gagamitin ko itong extension wire kasi ito is universal. Mas maraming mga appliances yung pwedeng ma-plug. So, here, i-plug ko itong ice maker tapos itong ating rice cooker. Tapos, ito namang grilling fan ay dito ko na ilalagay sa mismo pasaksakan. Turn on ko lang tong AC para gumana na. So, itong rice cooker, ilalagay ko lang dito sa keep warm kasi ito ay may kanin na sa loob. So, gagawin ko lang is papainit ko lang. Ito yung kahapon niluto ko. So, papainit ko lang siya dito. So, naka-keep warm lang siya. So, ngayon, kumukonsume sa ng 687 watts. Ayan. 686 watts itong rice cooker pa lang. Tapos, buhayin na rin natin tong ice maker na to. Ilagay natin siya din sa large. So, ayan. Bali ngayon, yung rice cooker at itong ice maker ay nagkukonsume ng 775 watts. Ayan. 778 watts isang ice maker tapos itong rice cooker. And now, try na lang natin dito. Magluluto tayo ng itlog. Try natin buhayin dito sa grill pan. And timer natin. Ayan, 30 minutes. So, ayan, gumagana na siya. At dito, ayan, nasa 1017 watts. Ayan. 1 kilowatt na siya mahigit, yung kinukonsume ng tatlong appliances natin. So, mamaya tataas pa yan ng tataas kapag umiinit na sila. Ayan. Ayun, tumaas na. 1,695 watts. Yung tatlong appliances ng sabay-sabay. Grabe ang lakas na nila. 1,696 watts yung tatlo. Eto, mainit na itong grilling pan. Lalagyan ko na siya ng mantika. Bali ngayon, nuluto lang ako ngayon ng itlog. Ako ay magpiprito. So, dito ako magluluto. And here, tuin natin ng eggs. And eto, okay na tong itlog na to. Yan, nakaluto na tayo ng isa dito sa grilling pan. So, tapos na tayo dito. Meron siyang 42%. Etong kanin naman, mainit na rin. Tapos itong yan, meron na rin siyang ice. Eto, pagawa na rin ako ng mga ice dito. Meron na siya. So, bali ito, tatlong appliances. 10 minutes ko silang ginamit sabay-sabay. Meron pa siyang tirang 41% dito sa power station. Then, turn off ko na. Ayan. 41%. Medyo madami-dami pa yung maluluto dyan. And eto na nga guys, tapos ko na siyang gamitin dito sa mga appliances namin. So, number 1, nagamit ko siya dito sa aming vacuum cleaner, 600 watts. Nakapag-charge na rin ako ng power station, 266 watts. Tapos, isang Thunderbox na 288 watts, watt-hour. Tapos, Nextorm na 88 watt-hour. Then, nakapag-full charge na rin tayo ng Bluetti AC2A 204 watt-hour. Ayan, na full charge na sila. The same time, nakagamit na rin tayo ng ice maker na 140 watts. Tapos, nakagamit na rin tayo nitong barbecue machine na 1000 watts. Yan, malalakas sila sa power. Ito yung pinakamalakas, itong barbecue machine. Tapos, nakapagsaing at nakapagpainit na rin tayo ng kanin gamit yung 700 watts na rice cooker. And simula 100%, natirhan naman itong power station ng 41%. Ayun. Marami-rami din tayo nagamit pero hindi ko man sila ginamit ng matagal kasi nga mahirapan na makapag-charge dito sa amin kasi walang kuryente. Pero ayun, from 100% to 41% hindi pa siya nalobat. And now, i-charge ko naman siya sa kuryente gamit yung kanyang sariling AC charging cable dito sa gilid. Tingnan natin kung mga ilang oras siya bago ma-fully charge. And eto, nag-charge naman siya sa kuryente kaso nilagay ko lamang siya sa 3 amps which is nasa 600 watts din lamang. Hindi kasi kakayanin kung mas mataas kung nasa 5 amps to 10 amps or nasa 1 kilowatt. Baka masunog yung mga wire ng pinagsasaksakan ko dito kasi mga extension wire lang yung ginagamit. Pero let's say dito sa 3 amps or nasa 600 watts may get kung ilang oras siya bago ma-fully charge. And eto, fully charged na yung power station. Pagdating ko dito sa kanila sa kapitbahay namin is tagtag na yung saksak. So hinugot na nila. Eto, 100% na yung power station at na-fully charged naman siya in just 6 hours. So ayun, in my case, na fully charged siya sa loob ng 6 hours. Pero kung gusto natin siyang ma-fully charge para mas mabilis, pwede natin siyang ilagay sa 5 amps to 10 amps. Siguro nasa 1.5 hours or 1.2 hours lang fully charged na siya. Yun nga lang, hindi talaga siya kaya ng kuryente dito sa amin or ng wire kasi baka masunog. Kaya nilagay ko lang siya doon sa pangmatagalan, yung 3 amps. Kahit na matagal siya ma-fully charge in 6 hours, pero okay naman kasi safe naman yung charging. Kaysa sa ilalagay ko sa mabilis sa 5 to 10 amps, baka masunog naman yung wire nila. And now, paano naman siya i-charge gamit yung mga solar panel na katulad nito? At ano nga ba yung requirement para ma-charge siya using solar panel? Para ma-charge siya sa solar panel, ito yung gagamitin natin sa kanya. Ito yung kanyang charging cable para sa DC or para sa solar panel.
So, ito yung kakabit natin dito sa ating power station. So, dito sa pangalawa, buksan lang natin to. And then, ito yung ilalagay natin. Magkakasya naman siya dyan. Meron man siyang sign dito kung saan siya magkakasya. And then, higpitan ulit natin. And ang kaya nga pala nito sa kanyang DC charging or sa kanyang solar panel is simula 12 volts hanggang 50 volts. Nasa 12 amps din yon or nasa 240 watts. And dito nga pala sa wire nitong MC4 connector papunta sa power station and sa solar panel, kahit sila ay dalawa, meron din silang pagkakakilanlan dito. Hindi sila dapat magkapareho. So dito, meron tayong DC1 at DC2. Itong kulay pula, DC1, ayan. Itong itim naman ang DC negative, DC1 din. So ito parang sa isang solar panel and ito sa next solar panel naman. For example, ito yung una kong solar panel na gagamitin. Itong Bluetti 120 watts, 18 volts din naman siya. Kaya pwede naman siya dito sa power station na to. So ito yung wire nitong solar panel. Ayan. Meron din siyang MC4, negative and positive. So in my case, dito ko siya ilalagay sa DC1. Ito, kabit ko lang dito, DC1. Ito namang isa, DC1 pa rin. So, ayan. Isang set na sila. And next naman, pwede pa tayo maglagay ng isa pang solar panel. So, ilalagay ko naman ay ito namang 100 watts na solar panel. Meron din naman siyang MC4 connector dito sa likuran. Ayan. In my case, ito yung gagamitin kong DC number 2. Ayan. So, pare-pareho lang sila. Magkaiba naman yung kanilang solar charge controller kaya kahit magkaibang solar panel ay pwede. And yung question natin dito, pwede ba natin siyang pagsabay ng pag-charge sa kuryente or AC charging at the same time ay dito sa solar charging? Well, yes, pwede siyang pagsabayin, pero yung kanyang maximum charging na talaga is nasa 3,000 watts. So, bali, ma-maximize natin yung power from the solar panel, 2,400 watts, and then yung the rest, para mabuo yung 3,000 watts, is yun naman yung kukunin dito sa AC charging. So, mas pinaprioritize niya yung solar charging para mas makatipid tayo sa kuryente. And meron na rin siyang UPS mode or uninterruptible power supply para hindi lang tayo sa DC pwede mag-charge habang naka-charge sa kuryente or sa solar panel. Pwede na rin tayo magsaksak dito sa kanyang mga AC port. In that case, kapag nawala ng kuryente is automatic na magsusupply itong power station papunta sa mga appliances. So pass-through charging na siya at the same time is meron na rin siyang UPS mode or uninterruptible power supply. And now, magkano naman itong Bluetti AC300 na to at itong B300 na to and saan makakabili? And as of now, di sa Lazada nakita ko siya, ang price niya ngayon ay eto. Hindi ko lang alam kung ganyan pa rin yung price ngayon kasi pabago-bago naman sila ng price. Depende kung naka-SRP lang sila or meron sila mga promo or meron sila mga discount. So, ilalagay ko na lamang yung link natin dyan sa description box below. Tingnan nyo na lang kung magkano yung price ngayon.